Hello po! Welcome po sa Javascript tutorial in Filipino version, Part 8. Ang gagawin po natin ngayon is about arrays. Okay? Arrays po is used to store, para siyang variable, kaya lang it is storing multiple values. So, yung array, ganito po, paano gumawa ng array sa JavaScript. Okay? Lagay po tayo ng var symbol, pangalan po ng array is equal to open and close squared brackets. Okay? So, pag na-initialize na po dito yung, yung, yung array nyo, ibig sabihin, pwede nyo pong, dito. Okay? So, multiple values. Okay? Mapapansin nyo dito, meron po silang tinatawag na indexing. Okay? So, for example, yung values ng, yung index is magsisimula sa 0. Okay? Yung count niya is magsisimula sa 0. So, ito po yung mga values. So, subukan po natin isubukan natin sa browser yung result. Ito po si console.log. So, sa Firebug po ito. Okay? Multiple values, index number 2. Okay? So, yun. So, dapat si hello. Ayun, hello. Okay? Refresh. Okay, hello. So, palitan natin ng value, yung code. Gawin natin index 0. Okay. So, save ko. Tapos, refresh. Yun. So, sana naintindihan niyo yung simpleng, explanation ko ng array. So, array stores multiple values with index. So, another method, arrays pa rin ito. Kaya lang magkaibang method yan. So, ganito rin tayo, sumulat ng arrays, okay? So, papansin nyo dito sa umpisa is nag-initialize ako ng array using this open and close square bracket. So, ibig sabihin arrays. So, pwede natin gamitin dito. Okay, yung pangalawang method naman is pwede rin ganito. Okay, var. Okay, multiple values is equal to, okay, pwede rin siyang diretso. So, madali itong method na ito. So, ganun lang, mas madali ito. Okay, so pinakita ko lang ito. Next, subukan natin kung same yung result niya. Console.log multiple values.length. So, ngayon naman, tingnan natin yung result nitong console.log na to. Okay, refresh. So, 3. So, ibig sabihin, yung multiple values na to, ito is array. Kaya lang, binibilang niya yung, kung ilan ba yung value ng array na to. Ayan, di ba? So, index 1, 2, and 3. Okay? So, tingnan natin. Multiple values. So, maglagay ulit tayo dito. Ang index, 0 pala. So, tandaan nyo, 0, index 0, 1, and 2 pala ito. Okay? So, yung array nagsisimulang mag-count, 0. Okay? 0, 1, 2. So, index niya, tingnan natin sa Firebug, yung console. So, refresh. Ayun, 3 and 50. Saan na ako? Naligaw na siya. Ayun. So, papansin nyo dito, itong dot length na to is para siyang object properties. So, built-in ito. Okay? Dot length. Para siyang, ito yung object-oriented programming. Pero ito built-in to. So, maiintindihan nyo rin yan kapag nakarating na tayo sa more lessons pa. Okay? So, sample, ulit, paglalagay ako ng values dito. 40. Ayan. Tignan nyo yung magiging result niya. Save. Dahil nagdagdag ako dito, 4 na yung ko niya, yung length ng array na multiple values. Tapos, okay, si 0 o si 40, gawin natin index 3. Tama. I-save. Tapos, refresh. Sabi ni Firebug, ayun. Diba? Sana naintindihan nyo siya. Another method po, ganito. Tingnan natin yung nakasulat dito. Okay. So, ito naman, papaliwanag ko lang yung mga, yung mga sinasabi kong objects o kaya yung mga function. Okay. So, ito yon.
Sabi dito, di ba array ito? Katulad lang nito. Okay? So, meron siyang 1, 2, 3, 4, 5. 5 values. So, var reverse values is equal to multiple values dot reverse. So, ibig sabihin, ito is i-reverse niya itong function na to. Okay? Properties. Okay? So, anong ginagawa niya? I-reverse niya. Yun, kinukuha niya yung length nito. Yung length. Ito naman, kinukuha niya yung i-reverse niya. Okay, tingnan natin ha. Ngayon, i-console.log ko si reverse values.join. Okay, join. So, mamaya explain ko yung join na ginagawa niya. Refresh. Ayan. Kaya ganito siya. Kapag join, kinukuha lahat na yung value. Okay? Lahat ng value ng array. Kaya, ito, una, i-reverse muna itong lahat. Tapos, anong nilagay ko si join, ilan nyo lahat, tawag dito, basta, join niya. Okay, pero multiple value, reverse values, tingnan natin kung may index yan. Reverse values, tingnan natin kung ano mangyayari. Refresh. So, ano napansin nyo dito? Ganito yan. Sa bagay, kahit na anong i-reverse niya, 2 pa rin ito. Okay, mag-ibagay tayo ng iba. 1 na lang. Save. Nasa gitna kasi si 30. So, reverse values 1. So, yung 1 yan is magiging, tingnan natin. 40. Okay, 40. Dito natin. Explain ko. So, dito pa lang, nireverse niya yung values dito. Okay, kaya naging 50, 40, 30, 20, 10 na. So, si 50 yung 0, tapos si 40 yung 1. Okay, so, nung kinuha ko yung index dito, dahil reverse values na siya, okay, dahil ni-reverse dito, okay, sana naintindihan nyo siya, kinonsole.log ko ito. Yun, sana naintindihan nyo, paka-analyze nyo na lang siya. So, hanggang dito na po muna. Maraming salamat po sa panonood.